ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi matatawaran ang sakripisyo ng isang ina sapagkat mula pagising sa umaga hanggang pagtulog sa gabi, tayong mga anak pa rin ang iniisip nila. Isang patunay na hindi lamang sila ilaw ng tahanan, kundi sila rin ang haligi ng tahanan na pwede nating sandalan. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong gawin para sa iyong ina para tumbasan ang mga naging sakripisyo niya? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo at sa mga nakatutok sa inyong programa. Nung minsan ko pong napakinggan ang mga kwento ninyo sa Spotify, na-inspire din po ako na magpadala ng liham sa inyo para i-share ang kwento ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Calvin. Yan po kasi ang nickname ko, taga La Paz po ako sa Leyte. Sa ngayon po ay 21 years old na ako at kasalukuyang nag-aaral sa kolehiyo sa kursong architecture. Papadudot, ang tiyahin ko ang nagpalaki sa akin. Mula nang kupkupin niya ako ay mama na ang gusto niyang itawag ko sa kanya. 7 years old na ako nung iwan ako ng nanay ko. Hindi raw kasi pinanagutan ng tatay ko ang tunay kong ina, kaya siguro nawalan siya ng amor sa akin. Buti na lamang at mapagmahal talaga si mama, kaya hindi niya ako pinabayaan. Lahat ng responsibilidad na iniwan ng biological mother ko ay siya na ang sumalo. Mula nang iwan ako ng nanay ko ay wala na akong naging balita pa sa kanya. Hindi ko na rin siya hinanap dahil kontento na ako kay mama at kina lolo't lola na lagi akong kinukumusta. Kahit nasa ibang bansa na sila ay hindi nila ako nakakalimutan, Papa Dudut. Sobra kong hinangaan si mama kasi 18 years old pa lamang siya noong kupkupin niya ako. Nag-aaral pa siya noon at nagpa-part-time job pero hindi niya ako nagawang pabayaan. Noong nag-aaral pa siya ay kasama pa namin sa bahay sina lolo at lola. Pero nang makatapos siya ng pag-aaral, natuloy na sa pagmamigrate sina lolo at lola kasama ang iba pang kapatid ni mama. Si mama naman ay ayos na raw siya dito sa Pilipinas kaya hindi na siya sumama pa. Sa tagal na naming magkasama ni mama ay naging malapit talaga kami sa isa't isa, Papa Dudut. Kapag magkausap kami ay para lang kaming magtropa. Mas gusto nga po niya na parang kaibigan lang yung turing ko sa kanya. Pero syempre hindi ko pa rin inaalis ang pagbibigay ng respeto sa kanya dahil para sa akin, siya na talaga yung magulang ko, Papa Dudut. Nak, di ka ba naboboard dyan sa pinapanood mo? Replay na lang yan ng game kanina. Hindi na exciting kasi alam mo na yung resulta. Di ko napanood kanina may klase ako eh. Gusto ko lang makita kung paano nanalo yung paborito kong volleyball team. Sus, parang kailan ka lang nahilig sa panunood niya na. Mukhang naimpluwensyahan ka na ng best friend mo. Nga pala may itatanong pala sana ako. Ano yun? Pwede mo ba ako turuan magluto? Kahit simpleng putahe lang. Para kanino ka naman magluluto? May nililigawan ka na ba, Nak? Wala pa naman, gusto ko lang talaga matuto. Wala pa, pero may bala ka na. Tama? Sige, kunwari na lang hindi ko kayo nakita ng girl best friend mo na magka-holding hands sa mall. Ha? Nakita mo kami? Oo, nakita ko kayo. Oh, ba't ganyan yung reaction mo? Wala ka namang dapat ikahiya eh. Binata ka na at alam ko rin naman na mabait yung best friend mo. Di ba't siya yung dahilan kung bakit ka pumapasok? Naman eh. Sige, tuksuin mo ako ng ganyan. Pag ikaw nagkaroon ng manliligaw, minuto kitang tutuksuin. Sus, wala na akong planong magka-boyfriend. Kita mo naman, busy na ako sa trabaho ko.
Nasasabi mo lang yan kasi wala pang nanliligaw sa'yo. Kung meron man, papasa naman kaya sa'yo. Bakit naman sa akin nakadepende yun, ma? Eh syempre, gusto ko yung makakasundo mo, yung makakabanding mo rin pag wala ako. Sus, kaya ko naman mag-adjust. Hindi naman magiging mahirap para sa akin yung pakikisama. Mas challenging pa nga yata yung paghahanap mo ng boyfriend eh. Ilang taon ka na kaya? Ilang taon ng ano ha? Subukan mong ituloy ang sinasabi mo, wala kang baon bukas. Ay, si mama na personal na. Wala namang ganyanan. Takot ka pala eh. Uy nga pala, kumusta na yung pag-aaral mo? Malapit na midterms nyo ah. Nakapag-review ka na ba? Teka, paano mo nalaman, ma? Nakita ko sa exam permit mo. Nasa wallet ko yung exam permit ko ah. Pinakailaman mo Bago yung… ka mag-isip ng kung ano, nahulog yung wallet mo nung isang araw kakamadali mo. Eh ayun, nakabukas. Kaya nakita ko yung permit mo. Buti nga nakita ko bago ka makaalis eh. Kaya pala. Nagtaka ako nun kung paano napunta sa bag ko yung wallet ko eh. Ang alam ko kasi sinuksok ko yun sa bulsa ko bago ako pumasok. Ay, pero bukod sa exam permit mo, may iba pa akong nakita. Anong nakita mo, ma? Gusto mo talagang sabihin ko pa? May nakita akong kondom sa wallet mo. Ma, hindi mo na dapat pinakikialaman yung mga bagay na yun. Anong hindi? Paano kung makabuntis ka ha? Hindi porket gumagamit ka ng proteksyon 100% ng safe yon. Sigurado akong pinag-aralan nyo rin yan nung high school ka pa lang. Kaya sana naman, hindi mo makalimutan. 20 years old na ako, ma. Alam ko na yan kahit hindi mo sabihin sa akin. Eh so ano, tatahimik na lang ako at hindi makikialam, ganun ba? Mama mo ako, diba? Ma, hindi ko naman sinabi na tumahimik ka na lang. Ang akin lang, syempre, nagbibinata na ako. May personal din akong buhay, kaya sana, bigay mo na sa akin yun. Ay, hindi ko gustong maging kontrabida sa personal mong buhay. Gusto lang naman kitang paalalahanan. At saka kahit 20 ka na, bata ka pa rin para magkaanak. Ma, normal lang na mag-explore kaming mga lalaki sa edad naming to. Sigurado naman ako na nag-iingat ako eh. Tsaka isang beses ko pa lang naman yung ginawa. O ayan na, kahit nakakahiya. Sinabi ko na para di ka na mag-isip dyan. Sorry nak, nag-aalala lang talaga ako. O siya, pagkatapos mong manood, mag-review ka na ha? Okay, ma. Papadudot, yun po ang unang beses na kinontra ko si mama at aaminin ko na medyo nakaramdam ako ng inis sa ginawa niya. Pero mabuti na lamang at marunong kaming makinig sa isa't isa. Naintindihan ko rin naman na kapakanan ko lang ang iniisip niya. Kaya nakinig din talaga ako sa kanya, Papa Dudut. Tungkol naman sa panunukso sa akin ni mama sa best friend ko. Totoo naman po yon na matagal na akong may gusto sa kaibigan ko. Pero pareho naming priority ang pag-aaral, kaya kahit nagkakaintindihan na kami ay hindi ko pa rin siya nililigawan. Saka na lang pag nakagraduate kami. Nang minsang bumisita sa bahay ang pinaka malapit na kaibigan ni mama, aksidente ko pong narinig ang pag-uusap nila. Pinag-uusapan nila yung tungkol sa pagiging single ni mama sa loob ng maraming taon. Napangiti na nga lang ako noon nang sa wakas ay pumayag siya na makipag-blind date naman kahit minsan. Sa tulong ng kaibigan niyang yon. At hindi ko nga akalain na may magugustuhan siya kaagad, Papa Dudut. Ma, isang oras lang lunch break namin. Kailangan ko rin makabalik sa school. 10 minutes bago yung klase ko. Ayos lang yun nak. May gusto lang kasi akong ipakilala sa'yo. Hi, ako nga pala si Nick. Ikaw si Calvin, di ba? Ako nga po. Kaibigan po ba kayo ni mama? Anak, maliligaw ko siya. Ha? Agad-agad, ma? Makariya ka naman dyan. Naliligaw pa nga lang, di ba? Pero yung pagkagulat mo parang kami na ha. Nakakatuwa naman kayo mag-ina. Kung di ko siguro alam na anak mo si Calvin, mapagkakamalan ko talaga kayo magtropa. Sa bagay, mas okay naman yung ganyan kayo ka-close kaysa sa mag-inang hindi nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Kailan naman kayo nagkakilala ni mama? Last week lang. Alam mo nak, ilan din yung nakadate ko bago ko nakilala si Nick.
Yung una, okay naman. Kaso nung nalaman niya na may anak na ako, ayun, nagpaalam na magsi-CR tapos hindi na bumalik. Natakot yata sa responsibilidad. Ekis na agad yun, ma. Dapat yung kaya kang panindigan. Paano kung kayo naman yung magkaanak, di ba? Kaya nga hindi na rin ako nanghihinayang. Saka sabi ko naman sa'yo, di ba? Gusto ko yung makakasundo mo talaga. Kung chick boy tapos walang sense of responsibility, wag na lang, ma. Di ka kayang alagaan ng ganong klaseng lalaki. Huwag ka mag-alala, Calvin. Hindi ako kagaya ng mga nabanggit ng mama mo. Aalagaan ko siya hanggat kaya ko. Ikaw talaga? Teka lang, hindi naman porket gusto ka ni mama gusto na rin kita. Nak! Chill ka lang, ma. May mga gusto lang ako itanong sa kanya. Ayos lang naman kung magtatanong ka sa akin. Good. Ma, wag ka munang sisingit ha. Usapang pogi muna to. Okay, Nak. Ilang taong ka na? 32. Matanda lang ako ng… Alam ko, mas matanda ka lang na 1 taon kay mama. Wala ka pa ba naging asawa? O kaya naanakan? Wala pa. Binata pa talaga ako. Hindi ko kasi noon priority yung pagkakaroon ng girlfriend. Ganun yata talaga pag breadwinner ng pamilya. Pero ngayon, syempre medyo nagkakaedad na. Wala na sa kalendaryo yung edad kaya sinet ako ng pinsan ko sa isang blind date. Hindi na ako tumanggi pa. Buti na lang, mama mo kagad yung nakilala ko. Ano naman nagustuhan mo sa mama ko? Ang totoo niyan, unang kita ko pa lang sa kanya, gusto ko na kagad siya. Kahit hindi pa siya nagsasalita. Ang gaan ng aura niya eh. Tingin ko talaga noon, magkakasundo kami. Kung ganon, kailan kayo magpapakasal? Ha? Oo, inyong dalawa. Siyempre biro lang yun. Nanliligaw ka pa lang naman sa mama ko, di ba? Oo. Saka kaya ko naman maghintay kahit gaano pa katagal bago ako sagutin ng mama mo. Sige, pasado ka na. Ha? Pasado ako saan? Naku, ganyan talaga yung anak ko. Dapat pumasa ka rin muna sa kanya. Talaga? Naku, buti na lang pala. Pero sa tingin ko, magkakasundo naman kaming dalawa. Tama ba ako, Calvin? Depende. Kaya wag ka munang kampante. Alagaan mo si mama at lagi mo siyang irespeto. Kapag sinaktan mo siya, ako makakalaban mo. Anak, parang sobra naman yata yun. Basta magagawin ko po yun. Para saan pa't naging anak niyo ako? Hayaan mo na, Via. Ganyan din naman ako sa mga kapatid kong babae, kaya naiintindihan ko siya. Salamat ha. Sige ma, kailangan ko na umalis. Doon na ako sa school maghihintay para di ako malate sa susunod na klase ko. Teka nak, hindi ka pa kumakain. Busog na ako sa mga ngiti mo ma. Masaya ako para sa'yo. O paano? Maiwan ko na kayong dalawa ha. Papadudot kahit nagulat ako na may nagustuhan na kagad si mama sa mga naka-blind date niya, ay napangiti naman ako dahil unang tingin pa lang ay alam ko ng matinong lalaki yung magiging boyfriend niya kung sakali. Ganon kasi talaga tulad kay Nick yung gusto ko para sa kanya. Marespeto, marunong makisama at breadwinner pa ng pamilya, kaya alam kong kaya niyang panindigan si mama. Ilang buwan lang matapos ipakilala sa akin ni mama si Nick ay sinagot na rin niya ito. Hindi na ako nagulat dahil kitang-kita ko naman noon kung gaano nila kagusto ang isa't isa. Isa pa ay doon din naman ang punta ng panliligaw ni Nick, lalo na't maayos naman ang pakikisama nito sa amin since day one. Tuwing pumupunta si Nick sa bahay ay hindi na kailangan pang magluto ni mama. Siguro ay isa yon sa mga nagustuhan niya sa boyfriend niya. Magaling kasi itong magluto, sa pagkakaalam ko kasi ay chef sa isang Chinese restaurant si Nick. Kaya naman kuhang-kuha niya talaga si mama. Pero sa katagalan, napag-isip-isip ko na kapag nakabuo na ng sariling pamilya si mama ay baka bigla na lamang akong mabaliwala. Madalas kasing nangyayari yon sa ibang kagaya ko na hindi naman tunay na anak. Alam ko rin na posible nga mangyari yon sa akin. Pagdating ng panahon, hindi rin naman ako yung pipiliin. Hindi ako yung magiging mas matimbang. Kaya noong nalaman ko na balak na nilang magkaanak dahil alanganin na ang edad ni mama, nagbago yung pakikitungo ko sa kanya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa iniisip ko ay naapektuhan nito ang relasyon naming mag-ina.
Hindi na ako sumasabay sa kanya sa pagkain at lagi na akong nagpapalipas ng oras sa kwarto ko at nagpapanggap na nagre-review para hindi niya ako pilitin na sumabay sa kanya. Ako na rin ang nag-aasikaso ng mga gamit ko dahil alam ko na darating din yung araw na hindi na siya ang gagawa noon. Lalo na kapag may anak na sila ni Nick. Pero sa pag-iwas ko kay mama ay mas lalo naman silang napalapit ni Nick sa isa't isa. Sila na yung madalas na sabay kumakain, nanonood ng TV at naririnig ko pa silang nagkwekwentuhan. Hindi na ako kinakatok ni mama sa kwarto gaya ng dati kapag nagpapalipas ako ng gutom. Hindi na rin niya ako dinadalhan ng merienda habang nagre-review ako. Ang dami nang nagbago mula noong maging sila ni Nick, Papa Dudut. Pakiramdam ko pa noon, Papa Dudut, ay nagkaroon ako ng kaagaw kay mama. Parang nagkaroon ako ng kahati sa pagmamahal niya. Kaya naman sa halip na umuwi ako ng maaga ay tumatambay na lamang ako sa basketball court. At gabi na umuwi. Pinagsasabihan na nga po ako noon ng best friend ko na hindi ko dapat yon ginagawa sa mama ko. Pero kahit siya ay hindi ko na pinakikinggan. Bakit ngayon ka lang? Gabi na. Linyahan ng mga nanay. Linya ko talaga yon kasi ako yung nanay mo. Calvin, tapatin mo nga ako. May problema ka ba? Pakiramdam ko kasi nitong mga nakaraang araw lumalayo ka na sa akin. O baka naman may ginagawa ka ng kalokohan. Kita mo na ma, bilis mo manghusga. Di ka naman ganyan dati ah. At hindi ka rin ganyan dati. Ano ba tong ginagawa mo ha? Baka mamaya nagpapabaya ka na rin sa pag-aaral mo. Di ako nagpapabaya sa pag-aaral ko. Kung ganon, may problema ka ba sa school? Bakit ka nagkakaganyan? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo pero hindi mo sinasagot. Anak naman, nag-aalala rin ako. Sana naman hindi mo nakakalimutan na may nanay ka pang naghihintay sa pag-uwi mo. Talaga ba ma? May naghihintay pang nanay sa akin? Eh ang busy-busy mo nga dun sa Nick na yun eh. Sa sobrang saya nyo, di mo na ako napapansin. Ano? Paano hindi napapansin? Eh wala namang nagbago sa atin kahit naging kami naninik ah. Saka Tito Nick, yun ang dapat na itawag mo sa kanya. Hindi kayo magkaedad lang kaya dapat matuto ka ring rumispeto dun sa tao. Respeto? Wow! Paano ko i-respeto yung taong nilalayo ka sa akin? Sige nga ma, sabi mo nga. Hindi ako inilalayo sa'yo ni Nick. Saan ba nanggaling yung idea na yan? Hindi mo ba napapansin ma? Kayo na lang palagi ni Nick yung magkasama. Kayo na yung sabay lagi kumain, kayo na rin yung sabay manood ng TV. Minsan nga lumalabas pa kayo ng di ko alam eh. Eh di ba sa'yo na rin mismo nanggaling na kapag personal na buhay, bigay ko na sa'yo yon? Eh di ganun din sa akin. Saka sa ating dalawa ako yung mas matanda. Nasa tamang edad na ako para doon. Ikaw nag-aaral ka pa at kailangan mo pang magtapos bago ka mag-focus sa ibang bagay. At yung sinasabi mo na kami lang lagi ang sabay kumain? Di ba lagi ka namang nagkukulong sa kwarto mo? Akala ko busy ka sa pag-aaral kaya hindi na kita iniistorbo. Yung paglabas namin, hindi ko na yun kailangan pang ipaalam sa'yo. Grow up, Calvin. Hindi ka na dapat ganyan mag-isip. Dumating lang yung Nick na yon, nagbago ka na ma. Siguro kaya ka nagkakaganyan kasi nagpaplano na kayo magka-baby no? Pag may anak na kayong dalawa, wala na akong ganap dito sa bahay na to. Baka nga paalisin mo na ako eh. Ano? At bakit ko naman yun gagawin sa'yo? Anak kita. Hindi kita paalisin dito kahit na magkaroon pa kami ni Nick ng mga sarili naming anak. Ikaw yung panganay ko. Kahit anong mangyari, may lugar ka na sa puso ko at sa buhay ko. Kung gano'n naman pala, bakit parang di ko na yun maramdaman? Sorry kung hindi yun ang nararamdaman mo. Pero anak, hindi totoong lumalayo na ako sa'yo. Ikaw yung gumagawa nun sa akin. Akala ko nga parte lang talaga yun ang pagbibinata mo. Kaya unti-unti ko na rin sinasana yung sarili ko. Pero masakit din pala. Mahirap din pala kasi nasanay na ako na sobrang close tayo. Nasanggang dikit tayo. Hindi na natin pwede ipilit yung ganun ma. Kasi ngayon may Nick ka na sa buhay mo. Hindi na pwedeng lagi tayo magkasama. Lalo na pag nagkaanak kayo. Masakit yun ma, sa totoo lang. Pero ngayon pa lang sinasanay ko na yung sarili ko.
Para pag nangyari yun, kaya ko na. Di na ganun kasakit. Kung ganun, bakit iba ipinaparamdam mo sa akin? Hindi ba dapat ngayon natin sinusulit yung panahon na nagkakasama pa tayo? Tapos ngayon, ganyan pa yung ginagawa mo. Gabi ka na umuuwi. Pinag-aalala mo ako ng sobra. Paano kung may mangyari sa'yo sa labas? Ma, sige na, tama na. Pagod ako eh. Gusto ko na magpahinga. Pero anak, kailangan nating pag-usapan ng maayos. Pasensya na pero walang magandang patutunguhan tong usapan nating to. Parehong mataas mga emosyon natin. Di tayo magkakasundo. O sige, magpahinga ka na muna. Papa Dudut, hindi ko akalain na mauuwi sa ganoon ang usapan namin ni Mama. Yon ang unang beses na napagtasan namin ng boses ang isa't isa. Pero kahit nasabi ko na yung mga gusto kong sabihin sa kanya ay parang gusto ko rin yung pagsisihan noong panahong yon. Pagkatapos kasi ng gabing yon ay mas lalong napalayo sa akin si Mama. Ipinagluluto niya pa rin ako ng almusal bago pumasok sa school. Work from home na lamang kasi siya noon kaya mas marami na siyang oras sa bahay. Pero kung kailan naman lagi na siyang nasa bahay ay saka naman kami nagkaroon ng distansya sa isa't isa. Kung noon ay araw-araw pa niyang inaabot sa akin yung baon ko, sa pagkakataong yon, inilalapag na lamang niya sa dining table yung allowance ko para sa buong linggo. Kahit gabi na akong umuuwi ay hindi na rin niya ako sinisita. Tuwing oras naman ng pagkain ay tinatawag niya ako para magkasabay kami pero hindi rin naman kami nag-uusap. Nalungkot po ako noon, Papa Dudut, parang namiss ko bigla yung makulit kong nanay. Alam ko rin naman po na kasalanan ko rin kung bakit naging ganon ang pakikitungo ni Mama sa akin. Hindi ko siya pinakinggan. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na ayusin yung di namin pagkakaunawaan. At mas lalo pang nadagdagan yung lungkot na nararamdaman ko nang marinig ko yung naging pag-uusap nila ni Nick, Papa Dudut. Han, ba't parang ang tahimik mo ngayon? Napagod lang sa trabaho. Anong oras ka uuwi? Maya-maya sana kaso, paano naman kita iiwan kung ganyan kakalungkot? May problema ba? Ay, si Calvin kasi. Pakiramdam ko, lumalayo na yung loob niya sa akin. Baka naman pakiramdam mo lang yun. Siyempre, binata na yung anak mo. Nadadagdagan yung mga kaibigan niya. Marami na rin siyang gustong gawin na siya lang mag-isa. May mga oras na mas gusto niyang kasama yung mga kaibigan niya. Kaya hindi mo na talaga maaasahan na magkakasama kayo lagi tuwing free time niyo. Hindi lang kasi yun ang problema. Nagkasagutan kasi kami nitong nakaraan lang. Ha? Bakit naman? Nagtatampo na pala yung anak ko kasi pakiramdam niya. Nagkakaroon siya ng kaagaw dahil sa'yo. Kaya ayun, parang inilalayo na niya yung loob niya sa akin. Napag-usapan niyo na ba ulit yung tungkol dyan? Kailangan niyo linawin yung hindi niyo pagkakaunawaan. Pag tumagal pa yan, baka hindi na talaga kayo magkaayos niyan. Gusto ko naman siyang kausapin tungkol doon. Pero sa naging reaksyon niya kasi nung nakaraan, mukhang hindi pa siya handang pag-usapan yun. Subukan mo lang. Alam mo, kung hindi kasi ikaw yung mauuna, hindi kayo makakapag-usap. Siyempre, marirealize din ni Calvin yung mga mali niya. Kaya malamang, mahihiya yun na makipag-usap sa'yo tungkol sa hindi nyo pagkakaunawaan. Nakakalungkot pa rin kasi. Alam mo ba, sinabi niya sa akin na kapag may anak na tayo, mawawala na siya ng ganap dito sa bahay. Hindi ko alam kung bakit niya naisip yun. Anak ko siya. At mahal na mahal ko siya, Nick. Kaya imposibleng mangyari yung sinasabi niya. Han, naiintindihan kita. Pero naiintindihan ko rin siya. Nag-a-adjust pa kasing anak mo. Sabi pa niya, sasanayin na niya yung sarili niya sa ganon. Kasi hindi na raw kami pwede na laging magkasama. May punto naman siya, Han. Hindi lang talaga kayo nagkaunawaan. Sa ginagawa kasi ng anak mo, gusto niya rin tayo bigyan ng privacy. Sinasacrifice niya yung oras na pwede pa kayo magkasama para mas makilala natin yung isa't isa. Ganon ba talaga yun? Oo, Han. Ganun yun. Nakalimutan mo yata na lalaki rin ako. Siyempre, kung meron man na mas makakaintindi sa kanya ngayon, ako dapat yun.
ganun eh? Ako naman yung nanay niya. Ako dapat yung mas nakakaintindi nun. Nagawa mo naman lahat bilang ina sa kanya. Hindi ka nagkulang. May mga bagay lang talaga na hindi mo na kontrolado bilang mama niya. Lalo na nagbibinata na siya. Nagmamature. Siguro minsan, makakapagpakita pa rin siya ng immaturity. Pero wala naman siyang magiging improvement kung hindi siya dumaan sa ganun. Alam mo, hindi talaga ako nagsisisi na ikaw yung pinili ko. Kasi ngayon pa lang, alam ko nang hindi ka lang sa anak natin magiging mabuting ama, kundi pati na rin kay Calvin. Salamat, Han, ha? Buti na lang nandyan ka palagi para sa akin. Drama naman. Basta ha, mag-usap ulit kayo ni Calvin. Kailangan niyo yun. Oo na. Kung magkasagutan man kami ulit, mas lalawakan ko na lang siguro yung pangunawa ko. Kung magkakasagutan kayo, pwede rin naman ako maging referee. Aabutan ko na lang kayo ng gloves, tapos doon nyo na lang ilabas mga hinanakit nyo sa isa't isa. Magboxing kayo, papawis lang ba? Loko ka talaga. Umuwi ka na nga. Ayoko, dito ako matutulog. Oy, hindi pwede. Bakit hindi pwede? Natatakot ka ba sa akin? O baka naman, natatakot ka na hindi mo kayanin karisma ko kaya… Ang kapal mo talaga. Umuwi ka na. Papadudot matapos kong marinig yung pag-uusap nila ni Nick. Lalo akong nakonsensya sa ginawa kong pananagot kay mama. Kung tutuusin ay hindi naman naging sagabal sa samahan namin yung relasyon nila ni Nick. Akala ko kasi kagaya lang din ng ibang lalaki yung naging boyfriend niya. Yung tipong magaling lang sa simula. Yung mabait lang sa una para magpa-impress. Pero pag sinagot na ay doon na lalabas yung tunay na ugali. Pero iba si Nick. Naramdaman ko talaga na pure yung intention niya para sa mama ko. Isa pa ay hindi rin po siya nagpatawag na tito. Mas gusto niya rin yung parang magkaibigan lamang kaming dalawa. Para hindi ako mailang sa kanya, kaya Nick pa rin ang tawag ko sa kanya kahit sila na ni mama. Matapos ang gabing yon, ako na mismo ang nag-isip ng paraan para makausap si mama. Gusto ko kasi noon na humingi ng tawad sa kanya. At para magawa ko yon ay hiningi ko rin ng tulong ng best friend ko. Nagtanong ako sa kanya kung anong pwede kong gawin para makabawi sa nanay ko. Hindi ko na kasi kakayanin kung tatagal pang ganon ang pakikitungo namin sa isa't isa. Kung merong mang mas dapat magbaba ng pride sa amin, ako yon at hindi si mama. Sa laki ng utang na loob ko sa kanya. Nilawakan ko pa sana yung pangunawa ko at hindi naging makasarili. Pero bago ko yon magawa ay may isang pangyayari na nagpayanig sa katatagan ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko noon ay narealize ko na kung gaano kahalaga sa akin si mama. Pero may isang bagay pa pala ako na hindi natututunan noon at napagtanto ko lang yon dahil sa nangyari. Nasa school pa ako noon, wala yung instructor namin para sa pang-alaunang klase kaya tumambay muna kami sa basketball court. Sinundan naman ako ng best friend ko. Gusto niya raw kasing kumustahin yung problema namin ni mama. Pero wala akong maikwento sa kanya dahil hindi pa naman kami nakakapag-usap. Habang nasa kalagitnaan kami ng pag-uusap ng best friend ko ay tumawag naman si Nick. Papadudod para akong binuhusan ng malamig na tubig nang sabihin niya sa akin na balak na ni mama na sumunod kina lolo at lola sa abroad. Katatapos lang daw nilang mag-usap noon at nag-aasikaso na rin si mama ng mga requirements. Kung ano na ang iniisip ko ng sandaling yon, Papadudot. Iniisip ko na baka nasawa na si mama sa akin, kaya nagpasya na lamang siyang sumunod kina lolo at lola. Maaga akong umuwi noon sa pagbabaka sakali na mabago ko pa ang isipan ni mama. Pero sa pag-uwi ko ay hindi siya ang naabutan ko, Papadudot. Ma? Nandito ka ba sa bahay? Oh,
nandito ka pala. Nasaan si Mama? Umalis. Gusto ko nga sana samahan pero ayaw niya eh. Pero bakit ka nga nandito? Kalilipat ko lang ngayon dito, Calvin. Dito na ako titira. Ano? Kung susunod na si Mama kina lolo at lola sa Canada, bakit patitirahin ka pa niya dito? Hindi naman basta-basta mag-migrate. Mahabang proseso yon. Pero habang nag-aasikaso pa kami, dito na rin muna ako para magkasama pa tayong 3. Iiwan niyo ako dito na mag-isa? Akala ko ba mahal ako ni Mama? Hindi niyo man lang ako sinabihan na aalis na pala siya. Ang totoo niyan, hindi naman talaga aalis ang mama mo. Ano? Ibig mo sabihin, hindi talaga siya magmamigrate sa Canada? Eh sira ulo ka pala eh. Ibang klase rin yung trip mo eh, no? Nakakapikon. Kala ko ba mature ka na? Bakit parang teenager na Calvin pa rin yung nakikita ko sa'yo? Uto-uto. Gusto mo talaga ng away? Suntukan na lang tayo. Doon tayo sa labas. Pangatawanan mo yung yabang mo. Nakakalalaki ka ni. Chill. Masyado ka namang mainit. Hindi ako pumapatol sa bata. Hindi na ako bata. Sige, sabi mo eh. Kaso sa pananalita mo, sa pagiging utu-utu mo, para sa akin, bata ka pa rin. Ano ba talagang gusto mo mangyari? Yung sirain kami ng mama ko para masolo mo siya? Sirain kayo? Napaka-childish naman ng ideyang yon. Hindi ko ibababa yung sarili ko ng ganon para makasama ang mama mo. Magkakasama kami kasi gusto niya at hindi dahil minanipula ko siya. Yan yung dapat mong maintindihan. Alam mo, kaya ako sinabi na may balak na umalis yung mama mo kasi gusto kong makita yung magiging reaksyon mo. Akala ko kasi wala ka na talagang pakialam. Tagal na nung nagisagutan nyo pero hanggang ngayon hindi pa rin kayo nag-uusap. Ano bang plano mo? May plano ako. Inunahan mo lang ako. Pakialamero ka kasi. Hindi ka nakakatuwa. Alam mo ba yun? Alam ko. At ganyan din naman yung mararamdaman ko kung ako'y nasa sitwasyon mo. Pero gusto ko lang malaman mo na wala akong masamang intensyon sa ginawa ko. Sa nakikita ko, mabait ka naman. Pero may kulang pa sa'yo. At sino ka naman para pakinggan kita? Walang kulang sa akin. Epal ka lang. Tama ka naman. Wala akong karapatan na makialam. Pero kinausap ako ng mama mo at sinabi niya na kung pwede, kapag nagsama na kami, maging tatay ako sa'yo. Sinabi niya yun? Oo, kita mo na. Ikaw pa rin yung iniisip niya kahit magkakaanak na kaming 2. Buntis na siya pero hindi niya masabi sa'yo kasi baka hindi mo yun magustuhan. Akala ba niya magagalit ako sa kanya? Base sa huling pag-uusap niyo, oo. Alam mo, wala namang problema sa akin na maging malapit pa rin kayo ng mga anak ka niya kahit na anong mangyari. Hindi niya ako totoong anak. Tita ko siya. Pero siya na nagpalaki sa akin mula nung iniwan ako ng nanay ko. Alam ko. Sinabi niya sa'yo? Hindi. At hindi na rin niya kailangan sabihin. Sa edad niyo pa lang alam ko na. Pero hindi naman importante sa akin kung totoo kanyang anak o hindi. Kasi sa nakikita ko, mahal na mahal ka talaga niya. Doon pa lang, kuhang-kuha niya na ako eh. Kung nagawa niyang maging mabuting ina sa'yo, hindi ako matatakot na magtiwala sa kanya na kaya niya rin yung gawin sa magiging anak namin. Tiwala, di ba? Yun ang hindi mo na ibigay sa kanya. Yun nga yung dahilan kung bakit gusto ko siya makausap eh. Ang totoo niyan, may plano na talaga ako. Plano ko pa nga sana na sorpresahin siya. Pero hindi ko alam na magkakaanak na pala kayong 2. Sorry. Sorry talaga. Kay Via mo dapat sabihin yan. Mag-usap kayo. Bumawi ka sa kanya. Alam mo kasi, bihira na lang yung mga kagaya niya. Yung kahit hindi pa siya nagkakaanak talaga, sa puso niya, ganap na siyang ina. At dahil yun sa'yo. Papa Dudut, kahit na hindi naman talaga ako umiiyak at napaluha ko sa sinabing yon ni Nick, marami akong na-realize sa ginawa niyang yon. Doon ko napagtanto na marami pa pala akong hindi nauunawaan. Sa dami ng sinakripisyo ni Mama para sa akin ay nagawa ko pang siyang saktan sa mga salitang binitawan ko nung huli kaming mag-usap. Pero sa kabilang banda, nabunutan ako ng tinik noong nalaman ko na hindi naman pala siya aalis. Hindi ko kasi alam kung kakayanin kong mapalayo sa kanya. Aminado naman po ako noon na hindi ko pa kayang tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya parang nalusaw
yung katatagan na meron ako sa ideyang iiwan na niya ako. Tama naman po si Nick. Dapat ko ring isipin kung ano yung magpapasaya kay mama. Dapat ko ring matutunan na magtiwala na hindi niya ako iiwanan tulad ng ginawa ng biological mother ko. Siguro'y ganun lang po talaga kapag nakaranas ng iwan ng isang tao. Nandun na yung trauma, kaya kapag na-attach na sa isang tao ay mahirap nang makawala. Mahirap kapag nawala yung taong yon, kaya naman bago pa mahuli ang lahat, ginawa ko na yung dapat kong gawin para makabawi at magpasalamat man lang sa pinakamahalagang babae sa buhay ko, Papa Dudut. Wow! Sinong nagluto ng almusal natin ngayon? Mukhang masarap ah. Sino kaya yung may nagawang kasalanan sa inyo, ha? Mukhang malaki yung nagawang kasalanan sa dami ng pagkaing hinanda eh. Umami na yung gustong umamin. Ma, So ikaw yung may pakana nito? Anong nagawa mo, Nak? Nakabuntis ka ba? Kaya… Han, kumalma ka muna. Painggan mo muna si Calvin. May importante siyang sasabihin sa'yo. Totoo ba yun, Nak? totoo ma. Gusto ko kasi sanang mag-sorry sa nangyari dun sa huli nating pag-uusap. Sa tingin ko, sumobra ako nun. Naging selfish ako. Hindi ko naisip na bukod sa pagiging nanay ko, may personal ka ring buhay. At hindi lang ako yung may karapatan na maging masaya. Sus, ang drama naman ng anak ko. Ayos na yun. Alam mo, bago mo pa to maisip, plano ko na rin sana talaga na kausapin ka. Pero naunahan mo na ako eh. Kinausap ka rin ba ni Nick? Nak, hanggang ngayon ba naman, Nick pa rin ang itatawag mo sa kanya? Di magtatagal magiging asawa ko na siya. Kaya dapat tawagin mo na siyang tito. Hayaan mo na siya, Han. Ako rin naman may gusto nun. Lakas kaya makata-unders ng tito. Kaya mas okay na yung magtawagan na lang kami sa pangalan para cool. Ay nako, magkakasundo nga talaga kayong dalawa. Pero seryoso anak, kinabahan ako kanina ha. Akala ko kasi nakabuntis ka na kaya kailangan mo nang bumawi sa akin. Praning din talaga to si mama eh. Sabi ko naman 'di ba, isang beses ko lang ginawa yung kalokohan na yun. Nadala lang ako sa tuksuan ng tropa. Alam yan ni Nick. Pag ganitong edad kasi ma, tutuksuin ka talaga pag di ka pa nabibinyagan. So bad influence pala yung mga tropa mo. O dahil dyan, hindi ka lalabas ng bahay ng 1 buwan ha? Ma, 1 buwan? Nick, tulungan mo naman ako kay mama. Bahala ka dyan. Daldal mo kasi. Kung di mo yung sinabi, edi safe ka sana. Hugas plato ka muna ng 1 buwan. Di ba, Han? Hindi lang hugas plato, maglalaba rin yan. Grabe, hustisya naman oh. Hustisya ka pa dyan? Teka nga, bago tayo magkalimutan, kumusta na yung best friend mo? Umamin ka na ba sa kanya? Siyempre, hindi pa. Ayun lang, mahina. Naku, mukhang kailangan mo tong i-coach, Han. Mag one-on-one kayo para matutong manligaw tong binata ko. Kala ko ba gagraduate muna ako bago ako magka-girlfriend? Ay, nagbago na isip ko. Baka kasi maagawan ka pa ng iba. Botong-boto pa naman ako dun sa best friend mo. Si mama naman nakakalimot na. Di ba pag personal na buhay? Oo na. Hindi na ako makikialam. Pero, hindi ka pa rin pwedeng lumabas ng bahay ng 1 buwan. Kaya pagkatapos nating kumain, sisimulan mo na yung hugas plato mong parusa. Tama ako? O tama ako? Mga babae talaga. Laging tama. Pero seryoso ma. Salamat ah. Oh, para sa naman yan? Kasi kahit na may pagkakataon ka na sumama na lang kina lolo't lola sa Canada, hindi mo pa rin ginawa. Aba, syempre naman. Nandito ka eh. Saka di ba nga, okay na ako rito. Hindi ko kailangan ng snow sa Canada. Okay na ako sa kinayod na yelo ng halo-halo. Alam mo ba ma, pinagtripan ako nito ni Nick. Sabi niya may plano ka raw pumuntang Canada. Ano? Sinabi niya yun sa'yo? Oo ma, nagmadali tuloy ako umuwi nun. Plano ko nga sanang itago yung passport mo para di ka makaalis eh. Ganon? So pinagtripan ka pala ni Nick?
Binabawi ko na yung parusa ko sa'yo. At ikaw, Nick, dahil intrimitido ka, ikaw yung maghuhugas ng plato mamaya at sa susunod pang mga araw. Han, ba't naman ako nadamay dyan? Papa Dudut, napakaswerte ko po talaga dahil napakabuti ng nanay na nagpalaki sa akin. Hindi man siya yung nagluwal sa akin, ay higit pa sa pagiging ina ang nagawa niya. Sa laki ng sakripisyong ginawa niya noon ay parang nagkaroon na rin ako ng ama sa katauhan ng mama ko. Kaya naman po yung inaasam-asam kong diploma ay sa kanya ko rin iaalay pag nakatapos na ako sa kolehiyo. Sa ngayon, Papa Dudut, ay kasal na sina Mama at Nick. Nakapanganak na rin si Mama, kaya ako naman ang taga-alaga niya sa kapatid ko tuwing wala akong pasok sa school. Konting panahon na lang din po at gagraduate na ako. Balang araw may pagmamalaki rin ni Mama na may anak na siyang arkitekto. Tungkol naman sa biological mother ko ay hindi pa rin siya nagpaparamdam. Kahit na hindi na ako alagain pa tulad noong iniwan niya ako kay Mama. Hindi rin po ako nagtanim ng galit sa kanya. Pinatawad ko na lamang siya kahit na hindi niya yon hiningi sa akin. Basta kung nasaan man siya, sana'y masaya siya sa buhay na pinili niya. Hindi ko na rin po inalam kung sino yung tatay ko kasi para sa akin ay buo na yung pamilya na meron ako. Si Mama, si Nick at yung bunso kong kapatid. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa paglalaan ninyo ng oras para ibahagi ang kwento ng buhay ko. Maraming salamat din po sa Barangay LS sa pagkakataong ibinigay ninyo sa amin para magbahagi ng kwento dito sa Barangay Love Stories. Mabuhay po kayo, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Calvin. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Barangay Love Stories. Love stories. Lahat tayo ay may kanya-kanyang paboritong pagkain pagdating sa almusal. Pero wala nang masasaya pa kung kompleto ang pamilya na magsasalo-salo sa lamesa para kumain. Ikaw, anong paborito mong pagkain para sa almusal? Dear Papa Dudut, marami tayong kayang gawin para sa ating pamilya. Marami tayong handang isakripisyo para lamang mapasaya sila. Dahil karamihan sa atin ang kaligayahan ay ang makitang may totoong ngiti sa kanilang mga labi. Hi Papa Dudut at sa mga kabarangay nating alive na alive sa katanghalian na ito, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Orvie, 31 years old at nagtatrabaho dito sa Dubai. Nasa Pinas pa lamang ako ay solid listener na ako ng inyong programa na Barangay Love Stories. Kaya palagi ako nakikinig sa inyong live streaming sa Facebook hanggang sa eto at naisipan ko na rin pong gumawa ng sulat para makapagbahagi ng sarili kong kwento ng buhay. Papa Dudut, 5 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa sa panganay. Maaga kaming naulila sa tatay namin, Papa Dudut. Namatay siya nang dahil sa kanyang sakit sa atay. Mula noon ay mag-isa na si nanay na nagtataguyod sa pamumuhay naming magkakapatid sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga gulay sa palengke. Pilit niyang ginagapang ang pag-aaral namin noon hanggang sa mag-college kami ni Ate Ayin, Papa Dudut. Nay, eto na po yung kape nyo. Salamat, Orvie. Nasaan na kaya ang ate mo? Baka pabalik na rin po siya.
Kanina pa siya umalis para bumili ng pandesal. Hanggang ngayon, wala pa rin dito Ang sa haba bahay. ng pila dun sa bakery. Nandiyan na si Ate Ayin. Sorry ha, medyo natagalan ako. Ang haba kasi ng pila dun sa bakery eh. Okay lang, Ate Ayin. Katatapos ko lang magtimpla ng kape para kay nanay. Eto, ipagtitimpla na rin kita ng kape mo. Salamat, Orvie. Bubuksan ko lang tong lalagyan ng pandesal na binili ko. Nasaan pala si Nabunso? Tulog pa ang 3 kapatid mo. Sabado naman ngayon kaya hindi ko na muna ginising. Sa bagay, maaga pa rin naman po. Pahingi na nga ako ng pandesal at na makakain na ako. Eto po, Nay. Ilalagay ko na po sa gitna ng lamesa. Mainit-init pa po yan. Kukuha na ako. Mainit-init pa nga to ah. Kaya medyo natagalan din po ako kasi ang haba talaga ng pila sa bakery na binilihan ko. Doon sa maraming iba't ibang tinapay na tinda? Opo, Nay, dun nga po. Palagi ngang maraming customer doon. Masarap din po kasi ang mga tinapay nila eh. Lalo na ang pandesal, tapos palaging bagong luto pa. Ate, nabili mo ako ng paborito ko? Oo naman, syempre! Eto, nasa kabilang lalagyan ng paborito mong pandikoko. Ayan! Yay! Thank you! Alam ko naman na hindi yan pwedeng mawala kapag bibili ako sa bakery kasi favorite mo yan. Sobra, ate. Thank you ulit. Nay, sa Lunes ko na po pala makukuha ang scholarship allowance ko sa Kapitolyo. Kaya maaga po ako aalis. Kasi sigurado na mahaba ang magiging pila doon. Mabuti na lang po at hapon lang din ang klase ko. Sakto kasi kailangan ko ring bayaran sa Martes ang upa ng pwesto ko sa palengke. Sige po, iaabot ko na lang po sa inyo kapag nakuha ko na. Wala na naman po akong kailangan na bayaran sa tuition fee ko kasi na-cover na po ng academic scholarship ko. Ay, napakalaking tulong talaga ng mga scholarship mo na yan. Nagagamit ko pati na yung allowance sa ibang gastusin dito sa bahay natin. Kaya nga po eh, mabuti na lang at naaabot ko pa rin ang nire-require nila na average ng grades para sa scholarship. Napakalaking tulong mo talaga sa bahay na to, Ayin! Nay, may ano nga po pala. May kailangan po akong sabihin sa inyo. Ano yon? Kailangan na po naming bayaran yung kulang dun sa tuition fee ko para sa semester na to. Ay, hanggang kailan ba yan dapat bayaran? Hanggang sa darating na Biyernes po. Oo, sige. Magagawan ko naman siguro ng paraan. Kung bakit naman kasi hindi ka gumaya dito sa Ate Ayin mo na madiskarte pagdating sa pag-aaral. Kita mo nga wala nang binabayaran na tuition fee. Tapos may natatanggap pang allowance mula sa Kapitolyo. Ay naku, ang swerte ko talaga na ikaw ang panganay ko, Ayin. Sigurado na ikaw ang makakapagdala ng magandang buhay dito sa pamilya natin. Papa Dudut, alam ko naman na hindi talaga madali ang buhay, lalo na at habang tumatagal ay tumataas ang mga presyo ng bilihin. Kaya naman pilit kong pinagbubuti ang pag-aaral ko dahil pangarap ko talagang mapabuti ang buhay namin. Gusto kong mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko, lalo na si nanay. Noong nabubuhay pa kasi si tatay ay palagi niyang sinasabi kung gaano kami kaswerte kay nanay. Magkatulong sila noon sa pagtatrabaho sa palengke pero mas maagang gumigising si nanay para sikasuhin kaming magkakapatid. Kaya ang bilin ni tatay sana ay tapusin namin ang aming pag-aaral para mabigyan si nanay ng magandang buhay. At yun na nga rin ang naging pangarap ko talaga noon. Papa Dudut, minsan naiinggit ako kay Ate Ayin kasi likas sa kanya ang pagiging matalino. Bihira ko siyang nakikita na nag-aaral pero palagi siyang nangunguna sa klase nila kahit nung mga bata pa lamang kami. Siya rin ang tumutulong sa aming magkakapatid pagdating sa mga assignment o school project namin. Ako naman ay kailangan ko pang mag-effort at magpakapuyat sa pagre-review para lamang makakuha ng mataas na grade sa mga subject ko sa school. Kaya hindi nakapagtataka kung sa aming magkakapatid ay siya ang maging pinakapaborito ni Nanay Papa Dudut.
Mano po, Kaawaan ka ng Diyos. bakit po pala nandito kayo sa bahay? Hindi natuloy ang lakad ko kanina. Ganun po ba? Akala ko gagabihin kayo ngayon kasi ang sabi niyo po kaninang umaga, marami kayong dadaanan sa bahay ni tita. Kasi 'di ba, mangungulekta kayo ng mga hulog para sa paluwagan ninyo? Oo, pero ang sabi ko, bukas na lang kami mangolekta. Masama po bang pakiramdam nyo? Hindi naman. Bakit mo natanong? Wala lang po. Para po kasing ang seryoso ng boses nyo. Bakit wala pa ang ate mo? Hindi ko po alam, Nay. Hindi ko rin po siya napansin sa school kanina. Webes ngayon, di ba? Hanggang tanghali lang dapat ang klase niya. Yun rin po ang alam ko. Kapag ganitong araw naaabutan ko na po siyang nagkakape dito sa sala. Pero baka po may ginawa silang research paper na mga kaklase niya. Sana nga. Yan lang talaga ang ginagawa ng ate Ayin mo. Ano pong ibig niyong sabihin? Oh, nandiyan na po pala si Ate Ayin. Oh, Orvie, ang aga mo yatang nakauwi. Ganitong oras naman talaga ako umuuwi eh. Ikaw yung medyo late ngayon, Ate Ayin. Kasi ang tanda namin ni Nanay hanggang tanghali lang ang klase mo. Mag-aalas 5 na ng hapon oh. Ano kasi may nilakad lang kami ng mga kaklase ko para sa isang research paper namin. Nay, Mano po. Huwag mong mahawak-hawakan ng kamay ko, Ayin! Bakit niyo po sinampal si Ate Ayin? Ayin, sabihin mo nga sa akin ang totoo. Buntis ka ba? Nay! Huwag mo akong daanin sa pag-iyak. Sagutin mo ang tanong ko. Nay! Sorry po. Ano? Hindi ka pa rin sasagot, ha? Aray ko, yung braso ko! Bitawan niyo po yung braso ko, Nay! Nasasaktan po ako! Talagang masasaktan ka sa akin kapag hindi ka nagsabi ng totoo! Nay! Bitawan niyo na po yung braso ni Ate Ayin. Imposible po kasing mangyari yung sinasabi ninyo. Ang kapatid mo lang ang makakapagsabi niyan, Orvie! Ano, Ayin? Hindi mo pa rin talaga sasagutin ang tanong ko? Sabihin mo sa akin ang totoo! Sa'yo ba yung nakita kong pregnancy test na may 2 guhit na resulta? Nakita ko yun sa loob ng cabinet mo kaya magsabi ka sa akin ng totoo! Ate Ayin, sagutin mo na lang yung tanong ni Nanay para matapos na to. Sumagot ka, Ayin! Sabihin mo hindi ka buntis! Sabihin mo nagkakamali lang ako! Nay, sorry po. Sorry po, pero sa akin po yung nakita ninyong pregnancy test. Buntis po ako, Nay. Nay, sorry. Sorry po, Nay. Papa Dudut, kagaya nga ng sinabi ko kanina sa aming magkakapatid ay si Ate Ayin talaga ang pinakapaborito ni Nanay. Dahil ang panganay sa aming magkakapatid ang may pinakamatalinong utak sa lahat. Naniniwala si Nanay na si Ate Ayin ang makakapag-ahon sa aming pamilya mula sa simpleng buhay na meron kami noon. Siyempre siya yung unang makakatapos ng pag-aaral niya. Tapos magkakaroon siya ng maayos sa trabaho dahil nga sa matalino siya at magiging maganda na ang buhay namin. Minsan lang talaga, Papa Dudut. May mga taong matalino sa ibang bagay pero nagiging mahina ang utak pagdating sa pag-ibig. Dahil hindi ko talaga inaasahan noon na mabubuntis ng maaga si Ate Ayin. Tapos yung lalaking nakabuntis pa sa kanya, hindi siya pinanagutan. Bakit naman kasi, Papa Dudut, pumili si ate ng lalaking walang maayos na plano sa buhay? Pati tuloy kami na pamilya niya ay madadamay sa magulong buhay na iniwan ito sa kanya. At landas na pinili niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko rin alam na may boyfriend noon si Ate Ayin. Hindi naman kasi siya nagkukwento ng kahit na ano tungkol sa mga lalaking natitipuhan niya. Pero hindi nakakapagtaka kung may magkagusto man sa kanya ng mga schoolmate naming lalaki dahil maganda talaga ang kapatid ko.
Matangkad siya, balingkinita ng katawan, morena ang kulay ng balat, matangos ang ilong at maliit ang mga mata. May ilang beses na ring niyaya siya ng mga kaklase o teacher niya na sumali sa mga beauty pageant sa school namin na palagi naman niyang tinatanggihan dahil mahiyain daw siya. Kaya hindi ko talaga naisip noon na may tinatago na pala siyang boyfriend sa amin noon. Papadudot, nanghihinayang din ako nang huminto si Ate Ayin sa pag-aaral dahil 4th year na siya noon sa college. Nagalit na rin kasi si nanay at ayaw na siyang patuloyin sa susunod na semester. Sinayang lang daw ni Ate Ayin ang tiwala at pagsasakripisyo ni nanay para sa kanya. Kaya naman ay huminto na rin sa pag-aaral. Kaya naman ako ay huminto na rin sa pag-aaral pagkatapos ko ng 2nd year sa college. Nagtrabaho na lamang ako noon sa isang maliit na fast food restaurant para makatulong sa mga gastusin sa bahay namin. Habang si Ate Ayin naman, nang makapanganak ay palagi na lamang nasa bahay para mag-alaga ng anak niya. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Nay, eto nga po pala yung pambayad sa bill ng kuryente at tubig natin. Yung matitira po, ipandagdag nyo pambaon sa school ng mga kapatid ko. Heto po oh. Salamat, nak. Bilangin ko muna to. Ito yung para Ate sa Ayin, tubig. may diaper Ito at naman sa gatas pa naman si kuryente. baby, di ba? Oo, Magkano na lang ba itong sakto pa yung matitira? mga binili mo nung nakaraan. Salamat. Buti naman kasi allowance ko na lang din ang natira sa pera. Sa susunod na linggo pala, magbabantay ako ng tindahan ni na Aling Toneng. Diyan lang sa kabilang kanto kaya konting lakad lang. Maliit lang ibabayad niya pero ayos na rin kesa nandito lang ako sa bahay. Paano naman ang baby mo? Pwede ko raw siyang dalhin dun sa tindahan. Si Aling Toneng na lang naman daw ang tao sa bahay nila. Yung mga anak niya nasa abroad na. Ayaw naman daw niyang kumuha ng ibang kasambahay na hindi niya kakilala kasi kaya naman daw niya mga gawaing bahay. Kailangan niya lang daw talaga na magbabantay sa tindahan habang busy siya sa pagko-cross-stitch niya. Mabait naman yung si Aling Toneng. Kasi doon tayo madalas bumibili ng mga pagkain at pambaon nung sa school ng mga bata pa tayo. Pero sigurado ka ba na hindi ka mahihirapan sa gagawin mo doon? Oo naman, Orvie. Magbabantay lang naman ako ng tindahan kaya huwag ka mag-alala sa akin. Okay, sige. Pero wag mong kalimutan na hindi ka na pwedeng masyadong napapagod. Saka yung gamot mo, wag mong kakalimutan na inumin. Oo, huwag ka mag-alala. Salamat sa pagpapaalala sa akin, ha? Wala yun. Ayoko lang na magkasakit ka pa, Ate Ayin. Anak, baka pwede mong dagdagan tong pera na binigay mo sa akin. Magbabayad na rin kasi ako ng upa ng pwesto ko sa palengke. Nay, akala ko po ba bayad na yun nung isang linggo pa? Hindi ko pa nabayaran kasi yung kinita ko sa palengke, ginamit ko para sa pagpapaayos ng lababo natin. Barado na naman kasi, tapos yung tubo ng gripo tumatagas pa. Ganun po ba? Eto po oh, idagdag nyo na lang po tong pera dyan sa inabot ko. Orvie, di ba ang sabi mo, allowance mo na lang ang natitira sa pera mo? Oo ate. Paano ka pa babiyahe papunta sa trabaho mo kung wala ka ng allowance? Tsaka syempre, may pagkakagastusan ka rin habang nandun ka. Ikaw naman ang mamomroblema kapag binigay mo sa amin lahat ng pera mo. May pamasahe naman ako papasok bukas. Magsasanla na lang din ako ng ATM card ko dun sa isang katrabaho ko para magka-allowance ako. Sige, ikaw ang bahala. Orvie, nakausap ko nga pala ang isang tita mo. Yung nagtatrabaho sa agency na naglalakad ng mga papeles ng mga gusto magtrabaho sa abroad. Tinatanong niya ako kung gusto mo raw bang magtrabaho sa abroad kasi kaya ka raw niyang tulungan. Nagkita rin po kami nung isang araw lang sa bayan. Nagkausap po kaming dalawa at tinanong niya rin po yan sa akin. Ano namang sabi mo sa kanya? Ayoko po. Bakit naman yan ang sinagot mo? Baka isipin niya na hindi ka talaga interesado na magtrabaho sa ibang bansa. Hindi naman po talaga ako interesado, Nay. Bakit naman? Mas malaki ang kikitain mo doon kaysa dyan sa pinagtatrabahuhan mo ngayon, Orvie. Kasi ayoko pong malayo sa inyo ng mga kapatid at pamangkin ko.
Maayos naman po ang trabaho ko kaya wala akong nakikitang dahilan para umalis ng bansa. Pero mas mapapabuti ang buhay natin kung susubukan mo na magtrabaho sa abroad. Mapapaayos po tong bahay tsaka hindi na ako mahihirapan sa pagbabudget para sa mga gastusin. Orvi anak, sa umpisa lang naman mahirap ang lahat. Sigurado naman ako na masasanay ka rin. Isipin mo na lang na ginagawa mo ang sakripisyo na to para sa pamilya natin. Papadudot, pangarap ko rin talagang makapagtapos ng pag-aaral ko. Hindi lang para maiahon sa simpleng buhay ang pamilya ko, kung hindi para na rin sa sarili ko. Alam ko na malaking bagay para sa isang tao ang makapagtapos ng kolehiyo. Saka yun din ang gusto ni tatay noon para sa aming magkakapatid. Kahit anong mangyari raw ay pilitin naming makapagtapos ng kolehiyo. Kaya nga nang magbuntis si ate at alam ko nang madadagdagan ang gastusin sa bahay, ay nag-working student ako para lamang hindi mahirapan si nanay sa pagbabayad sa tuition fee ko. Nagkataon pa naman noon na nasa high school na ang dalawang kapatid ko at grade 6 naman ang bunso namin kaya grabe talaga ang gastusin namin noon. Kaya lang papadudot mula ng mga anak si Ate Ayin. Nanghina ang katawan niya dahil may nakitang bukol sa may dibdib niya. Pinaopera kaagad ni nanay yun kasi yon ang sabi ng doktor. At nawala naman ang bukol mula sa dibdib ni Ate Ayin pero naging mahiluhin siya at mabilis na mapagod. Hindi pwede sa kanya ang mabibigat na trabaho. Yon ang nagtulak sa akin na huminto na lamang sa pag-aaral at magtrabaho ng full-time sa isang fast food restaurant. Pero ni minsan, hindi ko inakala na malalayo ako sa pamilya ko at magtatrabaho sa ibang bansa. Kahit labag sa loob ko ay pumayag na rin ako noon sa gustong mangyari ni nanay. Sa tulong ng tita ko ay mabilis na naayos ang application ko at nakaalis ako ng bansa. Papuntang Dubai para doon magtrabaho bilang factory worker, papadudot. Orvi, buti naman at nakatawag ka na. Sorry ate, ang busy kasi namin palagi sa trabaho. Ayos lang. Nag-alala lang ako kasi ilang araw ka nang hindi nagbi-video call eh. Nagchat-chat naman ako sa inyo na okay lang ako dito sa Dubai. Iba pa rin yung nakikita kita kahit dito man lang sa video call. Kumusta ka na ba dyan? Ayos lang naman ako. Sigurado ka? Oo naman Ate Ayin. Para kasing sa tuwing magbi-video call tayo, napapansin ko na mas pumapayat ka. Napupuna ko rin na humuhumpak yung mga pisngi mo, tapos ang laki pa ng eye bags mo. Mahigit 1 buwan pa lang din kasi ako dito kaya medyo naninibago pa ang katawan ko. Saka medyo nahihirapan pa rin akong matulog. Pero kumakain ka naman dyan ng tama. Huwag kang mag-alala, hindi ko pinapabayaan ang sarili ko. Oh, si Orvi ba yan? Opo, Nay. Pakausap nga ako. Sige po, dito po kayo sa harap ng laptop. Oh, Orvi anak! Kumusta ka dyan? Nay, maayos naman po ako. Parang pumapayat ka yata anak. Hindi naman po. Medyo naninibago lang din po ang katawan ko dito sa Dubai. Basta palagi kang kakain sa tamang oras ha. Opo, Nay. Miss ko na po kayo. Miss na rin kita. Miss ka na ng mga kapatid mo. Pero Orvi, ipapaalala ko lang na kailangan natin magbayad dun sa tuberong gagawa ng lababo natin. Sira na naman po ba? Oo eh. Hindi ko nga alam kung bakit palagi na lang nasisira. Sige po. Mag-overtime na lang ako para madagdagan ang ipapadala ko sa inyo. May kailangan pa rin po kasi akong bayaran dun sa agency eh. Ayan, sige anak. Pakidagdagan mo na rin ng konti para dun sa mga halaman na gusto kong bilhin. Ilalagay ko kasi dun sa garden natin para magandang tignan. May binibenta kasi si Kumare na Monstera Deliciosa na halaman. Mura lang ang binigay na presyo sa akin. Hindi po ba pwede na sa susunod nyo na lang po bilhin yung mga halaman na yon? Anak, gusto ko talaga ang halaman na yun eh. Tsaka bihira sa lugar natin na nagbebenta nun. Kaya bilhin na natin. Nagbayad na nga ako ng 500 dun kay Kumare para hindi na niya ibenta sa iba. Magkano po ba ang halaman na yon?
2,000 nak. Ano po? Ang mahal naman po ng halaman na yun. May tawad na yun kasi ang benta niya nun sa iba 3,000. Tapos 2,000 lang ang presyo niya sa akin. O basta, aasahan ko nang may dagdag na sa susunod ng perang ipapadala mo ha. Sige na, kailangan ko na ring umalis at may lalakarin pa ako. Saan po kayo pupunta? Diyan lang sa kapitbahay. Pero hindi naman po kayo lumalabas ng bahay kapag hapon na. Saglit lang naman ako. O sige na, mag-iingat ka dyan. O ayun, dito ko na uli sa harap ng laptop. Sige po, Nay. Parang sa tuwing tatawag ako ng ganitong oras, palaging lumalabas si nanay ng bahay. Hindi naman siya ganyan dati Alam mo ba kung saan siya pumupunta, ate? Ang alam ko, dyan lang naman sa malapit na kapitbahay. Hayaan mo na si Nanay. Kasi minsan lang din naman maglibang yun sa mga kapitbahay natin. Papa Dudut, hindi pala talaga madali ang maging isang OFW. Hindi madali ang malayo ng matagal sa pamilya mo. Noong nag-aasikaso pa lamang ako ng mga requirement para makapagtrabaho sa abroad medyo naluluhan na kaagad ako. Dahil hindi ko ma-imagine na malalayo ako ng matagal kina nanay. At sa araw ng pagsakay ko ng eroplano ay parang ayoko nang tumuloy na umalis. Gusto ko na sa Pilipinas na lamang at magtitriple kayod na lamang ako sa pagtatrabaho para sa mga gastusin na kailangan sa bahay. Pero kinumbinsi ako ni nanay na yon ang tanging paraan para kahit papaano ay gumaan ang buhay ng aming pamilya. Na ako na lamang ang pag-asa niya para matupad ang pangarap na magkaroon ng magandang buhay. Kaya naman nagpigil talaga ako noong humaguluhol. Lalo na nang mayakap ko sina nanay at mga kapatid ko bago ako sumakay ng eroplano. Mabait naman ang mga kasamahan ko sa trabaho at boarding house, Papa Dudut. Kahit halos araw-araw akong umiiyak ay kino-comfort nila ako dahil naiintindihan daw nila ang sitwasyon ko. Lahat daw sila ay dumaan sa ganong klase ng stage na para bang anumang oras ay uuwi na ng Pilipinas dahil sa pagkaka-homesick. Iniisip na lamang daw nila ang pamilya nilang naiwan sa Pilipinas at umaasa sa pagtatrabaho nila sa malayo. Iniisip na lamang nila ang mga pangarap nila para sa mga taong mahal nila sa buhay at ang dahilan kung bakit ba pinili nilang tiisin ang lungkot na malayo sa kanilang pamilya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko ay hindi na ako makakapag-adjust sa buhay OFW. Grabe kasi ang pagka-homesick ko noon, 1 buwan akong halos araw-araw na umiiyak at walang ganang kumain. Maswerte na lang din ako sa mga Filipino na katrabaho ko dahil palagi nilang pinapalakas ang loob ko. Pinapaalala nila sa akin ang mga dahilan kung bakit kailangan kong tibayan ang loob ko. Naisipin ko lang ang magandang buhay na pwede kong maibigay sa pamilya ko. Papa Dudut, hindi nagtagal ay natutunan ko na ring mag-adjust sa buhay ng isang OFW. Hindi na po ako araw-araw na umiiyak noon at paminsan-minsan na lamang kapag kausap ko sina nanay. Wala rin akong ibang ginawa noon sa abroad kung hindi ang magtrabaho ng magtrabaho. Hindi ako halos nakakabili ng kahit na anong bagong gamit para sa sarili ko. Nakalaan ang halos lahat ng kinikita kong pera para sa pamilya ko na nasa Pilipinas. Dahil masyadong nakatuon ang atensyon ko noon sa pagtatrabaho ay hindi ko napansin na ilang taon na rin ang lumipas. May mga oras na nabigyan ako ng pagkakataon na makapagbakasyon sa Pilipinas pero ang sabi ni nanay, ipadala ko na lamang daw ang pera na yon sa kanila pandagdag sa pagpapaayos ng bahay namin. May bonus kasing binibigay sa amin kapag hindi namin kinukuha ang leave na ibinibigay sa amin. Kaya naman pinapadala ko na lamang kina nanay ang pera na yon. Kasi yun din naman ang request niya hanggang sa magkaroon ulit ako ng pagkakataon na makapagbakasyon sa Pilipinas. Hindi ko na yon pinalagpas at sinorpresa ko ang pamilya ko sa pagdating ko. Mukha namang nasorpresa sila pero hindi sa paraan na gusto ko.
mas nangibabaw ang gulat at panghihinayang sa mukha nila, lalo na si Nanay Papa Dudut. Dapat yata hindi mo na ako sinamahan sa palengke ngayon, Orvie. Ayos lang, Ate Ayin. Konti lang naman tong pinamili natin. Pero kakauwi mo lang kahapon mula sa Dubai. Dapat sinusulit mong bakasyon mo dito sa Pilipinas. Pwede ko namang masulit ang bakasyon ko na lumalabas-labas ako ng bahay. Ayoko rin kasi na magkulong na lang sa bahay sa buong bakasyon ko dito sa Pilipinas. Alam ko, pero kulang ka pa sa pahinga. Pwede naman sa ibang araw ka na lang lumabas-labas. Hindi ngayon na sinamahan mo pa talaga ako mamalengke. Namiss ko lang din pumunta sa palengke na kasama ka. Huwag mo akong alalahanin. Sige, ikaw ang bahala. Siya nga pala, Orvie. Salamat sa mga pinapadala mong pera para sa anak ko, ha? Tsaka pati na rin dun sa pera na pinautang mo sa akin noon para sa sinasabi ko negosyo na gusto kong pasukin. Wala yun, ate. Alam mo naman na mahal ko yung pamangkin ko. Saka may tiwala ako na gagamitin mo sa tama ang perang pinautang ko sa'yo. Pero Ate Ayin, bakit ganun? Bakit parang wala namang masyadong naayos sa bahay natin? Wala ring mga bago. Iba-iba ang kinukwento ni nanay sa tuwing tatawag ako. Tapos hanggang ngayon ata paulit-ulit pa rin nasisira ang gripo sa may lababo natin. Ano kasi, maraming pinagkakagastusan si nanay sa perang pinapadala mo. Ano namang mga pinagkakagastusan niya? Iba-iba eh. Mabuti pa, siya na lang ang tatanungin ko mamaya. Oo, mabuti pa nga. Ikaw na mismo magtanong sa kanya. Pero alam mo, sa totoo lang, medyo nakakatampo si nanay. Kasi parang hindi naman siya natutuwa sa sorpresang pag-uwi ko kahapon. Uy, hindi totoo yan ha. Siyempre lahat kami natuwa. Ang bungad kasi ni nanay sa akin. Sana tinanggap ko na lang ang bonus kaysa umuwi ako dito sa atin. Gusto ko lang naman na makasama ulit kayo sa Pasko. Kaya nagdesisyon ako na umuwi nang hindi nagsasabi sa inyo. Pero ayun nga, parang gusto pa niyang magpadala ako ng pera kaysa makasama ako. Orvie, wag mong sabihin yan. Nagulat lang talaga siguro siya. Lahat kami. Kaya ganun na lang ang naging reaksyon ni nanay. Siguro nga. Ay, teka, si Aling Minerva ba yung nasa may bakura natin? Yung nagpapautang dito sa mga kapitbahay natin? Oo, parang siya nga yun. Bakit parang ang seryoso ng pag-uusap nila ni nanay? Ang mabuti pa pumasok na tayo sa gate. Umuwi na pala ang anak mo, hindi mo man lang sinabi sa akin. Ano ba? May bala ka ba talagang magbayad ng utang o wala? Sinabi ko naman sa'yo na magbabayad ako. Tsaka kahapon lang naman siya nakauwi, kaya ayokong sabihin muna sa kanyang tungkol sa babayaran ko sa'yo. Ano pong kailangan yung bayaran kay Aling Minerva, Nay? O sakto, nandyan na pala ang anak mo. Sabihin mo na sa kanya nang makaalis na ako dito sa bahay nyo. Pwede bang sa ibang araw na lang, Minerva? Oo nga ho. Sa ibang araw na lang po sana, Aling Minerva. Hindi. Ngayon na dahil pagod na ako magpabalik-balik dito sa bahay nyo. Kaya sabihin mo na dyan sa anak mo ang kailangan niyang malaman. Ano po ba yung kailangan ninyong sabihin sa akin, Nay? Ano kasi anak? May utang sa akin ang nanay mo, Orvie. Tungkol lang naman po pala sa utang. Magkano po ba yun para mabayaran ko na? Orvie. Mabilis naman palang kausap tong anak mo. 40,000, Orvie. Ano po? 40,000? Oo. At hindi lang siya sa akin may utang, kundi pati na rin sa ibang kapitbahay nyo dito. Nay, bakit naman po kayo nagkaroon ng ganong kalaking utang? Magpapaliwanag ako, nak. Talaga pong kailangan ninyong magpaliwanag sa akin. Uy, Orvie, huminahon ka lang. Hindi ako hihinahon, Ate Ayin. Kasi mula nung makauwi ako dito sa atin, hindi ko na naiintindihan ang nangyayari sa bahay na to. Kaya please lang, sabihin nyo na po sa akin kung paanong nagkaroon kayo ng ganong kalaking utang, Nay.
Papa Dudut, kagaya ng binanggit ko kanina, kada isang taon namin sa Dubai ay may isang buwan kami para makapagbakasyon sa Pilipinas. Pero hindi ko kaagad kinuha ang mga vacation leave na yon dahil mas malaki ang bayad kapag tinuloy ko na lamang sa pagtatrabaho. Yun din kasi ang palaging request ni nanay noon. Alam niya na mas malaki ang bayad kapag hindi ko kinuha ang bakasyon na yon. Palagi niyang sinasabi na malapit nang mapaganda ang bahay namin. Nagpapadala naman kaagad ako ng pera kapag may request siya o kaya ay may extra ako. Nang sumunod na 2 taon ay hindi pa rin ako umuwi ng Pilipinas, Papa Dudut. Yun ulit ang request ni nanay at sinabi niya noon na marami na siyang naipaayos sa bahay namin. Excited na nga raw siyang makita ko ang malaking pagbabago sa bahay namin. Hindi naman siya nagpapadala ng litrato dahil gusto niya raw na maayos na talaga ang bahay sa oras na makita ko yon. Binigay ko na lang sa kanya hindi lang ang pera ko kundi pati na rin ang tiwala ko. Kaya naman ang sumunod na taon na nabigyan ulit ako ng pagkakataon na makapagbakasyon ay hindi ko na muna yon sinabi kina nanay para masorpresa sila. Ang hindi ko alam ay ako pala ang masosorpresa sa pagdating ko sa bahay. Papa Dudut, halos wala namang nagbago sa bahay namin. Hindi ko nakita ang sinasabi ni nanay na pinatiles niya ang sahig sa loob ng bahay namin, na bumili raw siya ng bagong sofa set para sa sala at pinapinturahan ang mga dingding. Dahil kung ano ang itsura ng bahay nang umalis ako ay ganon pa rin ang itsura nang umuwi ako. Pero hindi lang yon ang bumungad sa akin, na sorpresa kung pati na rin ang pagkabaon sa utang ni nanay. Mga utang na kailangan kong bayaran. Nang makalis si Aling Minerva sa bahay pagkatapos ko siyang abutan ng paunang bayad na 10,000 ay kinausap ko ng seryoso si Nanay, Papa Dudut. Doon nga niya inamin sa akin na marami siyang utang dahil nalulong siya sa pagmamadyong sa bahay na malapit lamang sa amin. Lahat ng pera na pinapadala ko sa kanya ay doon talaga nauubos. Sobrang sumama ang loob ko sa kanya pero naisip ko na pagsubok lamang ito sa katatagan ko para sa pamilya ko. Ang hindi ko alam noon ay may mas mabigat pang pagsubok na darating sa buhay ko. Yon ay ang nang ma-delay ang pagbalik ko sa ibang bansa para muling magtrabaho dahil nalaman ko na may sakit ako na TB, Papa Dudut. Anak, mabuti naman at gising ka na. Gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape? Ako na lang po magtitimpla ng kape ko. Hayaan mo na akong magtimpla, Orvie. Ako na lang po, Nay. Kaya ko pong magtimpla ng kape ko. Ilang taon po akong nagtrabaho sa abroad. At sa ilang taon na yon, ako lang ang nag-aasikaso sa sarili ko. Walang kahit na sinong tumulong sa akin. Kaya mas lalong hindi ko kailangan ng tulong ninyo ngayon. Sige anak, ikaw ang bahala. Pasensya na. Lalabas muna ako. May bibilhin lang ako sa tindahan. Wala pa palang tinapay dito. Oh, Orvie, ang aga mong nagising ah. Hindi rin kasi ako masyadong nakatulog ng maayos. Anong oras ka pala nakauwi kagabi? Pasado 10:00 na rin siguro. Hindi na kita nahintay makauwi kasi sinabayan ko yung anak ko na matulog. Ayos lang. Sanay naman na akong walang naghihintay sa akin sa pamilyang to. Ay, eto nga palang tinapay. May pandesal dito tsaka paborito mong pandikoko. Naaalala mo pa pala yung paborito kong pandikoko. Salamat. Syempre naman. Hindi ko makakalimutan ang paborito mong almusal. Ito kaya nagpapagana sa yung kumain. Mawala ng pandesal, wag lang ang pandikoko ni Orvie. Saan ka nga pala galing kagabi? May pinuntahan lang ako na kaibigan.
Bakit hindi ka man lang nag-text sa akin? Pasensya na. Nasanay lang din kasi ako na wala akong masyadong nakakausap sa bahay na to. Nung nasa Dubai ako, wala naman masyadong nagchat-chat sa akin eh. Puwera na lang kung may kailangan kayo na pera o gustong ipabili. Oh, Orvi! Ayos lang Ate Ayin. Hindi naman ako nanunumba talaga. Nagkukwento lang din ako. Alam mo, napansin ko na ang tagal na ng ubo mo na yan. Mula nung umuwi ka dito sa Pilipinas, may ubo ka na at parang mas lumalala pa. Ayos lang ako Ate Ayin. Napa-check up mo na ba yan? Hindi pa. Gusto mo ba samahan kita magpa-check up? Hindi na kailangan. Ayos lang talaga ako. Pero kasi Orvi… Ate Ayin, pwede ba? Itigil mo na nga yung pagpapanggap mo na concern ka sa akin. Concerned lang naman ako sa'yo kasi kapatid kita eh. Ang sabihin mo, concern ka lang sa akin kasi ako ang nagtatrabaho para sa bahay. Ayaw niyong lahat na magkasakit ako kasi mapuputol ang pagpapasarap niyo sa perang pinaghihirapan kong kitain sa ibang bansa. Pera ko lang talaga ang mahal ninyo. Orvi, ano ba yung sinasabi mo? Hindi totoo yan ah. Siguro nga may mga naging pagkakamali kami o pagkukulang. Pero hindi naman ibig sabihin nun, hindi ka na namin mahal. Mahal niyo lang ako kasi napapakinabangan ninyo ako. Pero kung sabihin ko sa inyo na hindi na ako makakabalik pa sa abroad para makapagtrabaho, paano kung sabihin ko sa inyo na may sakit ako kaya hindi na ako makakaalis pa? Mamahalin pa rin ba ninyo ako? O ano? Ha? May sakit? May TB ako Ate Ayin. Kaya hindi ako makakabalik sa UAE para makapagtrabaho ulit. Mawawala na ako ng pakinabang sa inyong lahat sa bahay na to. Pero alam mo kung anong masakit doon? Hindi ko na nga napakinabangan ang perang pinagpagurang kong kitain. Tapos ngayon, ni hindi ko man lang mabili ang mga gamot para sa sarili ko dahil wala na akong pera. Nasaid na ako sa kakabayad ng utang ni nanay. Padala ko ng padala ng pera dito pero winawaldas lang pala ninyo sa sugal. Tapos hindi pa pinagbubuti ng mga kapatid natin ang pag-aaral nila. Napunta lang sa wala lahat ng pinagpaguran ko. At ngayon na ako naman ang nangangailangan ng tulong. Ni hindi ko magawang tulungan ang sarili ko kasi said na ako. Kaya kitang tulungan, Orvi. At paano naman Ate Ayin? Di ba nga lahat kayo? Winaldas lang ninyo ang pera ko. May naipon akong pera. Pwede nating magamit yun para mabili ang mga gamot na kailangan mo. Para gumaling ka. Pero hindi ko sinasabi to dahil gusto kitang umalis, Orvi. Sinasabi ko to kasi kapatid kita. Mahal kita, Orvi. Kaya gusto kitang tulungan at gusto kong gumaling ka sa sakit mo. Pamilya tayo dito. Pamilya tayo. Kaya magtutulungan tayo sa bahay na to. Papadudot, bago po ako umuwi ng Pilipinas para sa isang buwan na bakasyon ko ay naging madalas na ang pag-ubo at pananakit ng dibdib ko. Ramdam ko sa sarili ko na hindi na yon normal kaya hindi kaagad ako nagpa-check up. Kaya lang nang nasa Pilipinas na ako ay lumala pa ang pananakit ng dibdib ko kaya napilitan ako magpatingin na sa doktor. Doon ko nalaman na may TB pala ako. Mahigpit pa naman ang agency namin pagdating sa medical dahil gusto nila ng updated na medical certificate bago kami bumalik na mga empleyado sa ibang bansa at magtrabaho. Sobrang bigat ng pakiramdam ko noon dahil pakiramdam ko bigla ako nawala ng pakinabang sa pamilya ko. Alam ko na bababa ang tingin nila sa akin dahil mawawalan ako ng silbi sa kanila. Kaya naman hindi ko kaagad sinabi sa kanila ang tungkol sa sakit ko. Dahil ayokong makarinig ng masasakit na salita lalo na kung magmumula kay nanay yon. Pero habang nasa bahay ako at nakikita ko ang paligid ay nakakaramdam ako ng sama ng loob. Pakiramdam ko kasi napunta lang sa wala ang mga perang pinaghirapan kong trabahuhin sa abroad at pinadala sa Pilipinas. Winaldas ni nanay sa sugal. Tapos hindi pa pinagbuti ng mga kapatid ko ang pag-aaral nila at ilang beses na nagpapalit-palit ng kurso sa kolehiyo.
Alam kasi nila na maluwag ako sa pagpapadala ng pera at sinasamantala nila yon. Kaya naman naging malamig talaga ang pakikitungo ko sa pamilya ko. Pinilit ko ang sarili ko na makapagtrabaho noon sa abroad at tiniis ko ang lahat ng lungkot. Tapos ang uuwian ko lang pala isang pamilya na hindi pinahalagahan ang perang pinaghirapan kong kitain sa ibang bansa. Nagalit din ako noon sa sarili ko, Papa Dudut, kasi hinayaan ko ang sarili ko na magkasakit. Ang sabi ko noon, dapat mas naging maingat ako at maalaga sa katawan ko. Paano ko pa maibibigay ang maayos na financial support sa pamilya ko kung hindi na ako makakabalik pa sa abroad? Ang hindi ko lang inaasahan noon ay nang sabihin ni Ate Ayin ang tungkol sa naipon niyang pera na pinasok at pinaikot niya sa isang networking. Malaki na ang kinita niya kaya may sarili siyang ipon noon na mula sa perang pinautang ko sa kanya. Nakita niya raw kasi na hindi maingat si nanay sa paggasto sa perang pinapadala ko. Pero hindi naman niya ito mapagsabihan kaya gumawa siya ng sariling paraan para hindi masayang ang perang pinapadala ko rin para sa anak niya. Hindi ko na napigilan pa ang sarili ko na maiyak dahil ang buong akala ko ay ako na lamang ang nagmamalasakit sa pamilya namin. Akala ko ako na lamang ang may pakialam at may plano na mapaganda ang buhay namin. Maswerte pa rin pala ako na may Ate Ayin ako na handa akong tulungan pagdating sa responsibilidad sa aming pamilya. Pagkatapos ng 1 taon at 2 buwang gamutan ay muli akong nakabalik at nakapagtrabaho sa Dubai, Papa Dudut. Pero bago ko umalis ay nag-usap kami ng masinsinan ni nanay at ng mga kapatid ko. Kaya Ate Ayin ko ipapadala ang pera para siya na ang humawak at mag-budget. Doon sila nangako na aayusin ang paggastos pati ng pag-aaral ng 3 kong kapatid na mga lalaki. Sa awa naman ng Diyos, sa ilang taong kong pagtatrabaho ngayon dito sa abroad ay tinupad nila ang mga pangako nila. At doon na rin kahit papaano natupad ang pinapangarap ko na mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Papadudot kung sakali man na mapili nyo itong sulat ko ay labis akong nagpapasalamat. Dahil sigurado ako na maraming aral na naiwan itong sulat ko sa mga nakikinig ngayon na dapat ay pinapahalagahan natin ang sakripisyo ng bawat miyembro ng pamilya. Dahil ito ang sarili nating paraan para masuklian ang ginagawa nila para sa atin. Dito ko na rin po tatapusin ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga kapuso at mga kabarangay. Sana po ay na-inspire po kayo sa kwentong binahagi ko ngayong araw na ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Orvie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1